Habang nag-iinuman sila Lolo Ruben, ay naging masaya naman ang tagpo. Konting asaran at biroan ang naging paksa ng bawat pag-uusap nila. Hanggang sa biglang nagbago ang kanilang usapan. Napatanong kasi si Lolo Enteng ng, "Ben, sino ba ang unang gumawa ng mga armas na gamit-gamit natin?" "Bakit mo naman yan naitanong, Enteng? Masyado ka na bang nahihiwagaan sa mundo natin?" Wika ni Lolo Ruben. Matapos yan ay nagkwento itong si Lolo Ruben tungkol sa mga anghel na tagamasid na nalason ng demonyo. Sugo yun ng Panginoon upang magmasid sa ating mundo. Pero sa hindi malamang kadahilanan, ay sinuway nito ang Panginoon. May nangyari sa mga anghel at tagamasid na babaeng mortal na naging sanhi upang magkaroon ng buhay ang mga higante. Ang anghel na pinakakinundena ng Panginoon sa lahat ng tagamasid niya ay si Azael. Sa kadahilanang ito ang anghel na nagturo sa mga ninuno natin upang gumawa ng mga armas na makakasakit sa kapwa. Siya ang nag-udyok sa mga mortal na makidigma sa kapwa nito at maghasik ng di pagkakaunawaan sa bawat bansa. Si Azael din ang nagturo sa mga babae kung paano mas pagandahin ang kanilang sarili. Ang mga tagamasid na bumaba sa mundo natin noong mga panahong yun ay ang nagturo sa ating mga ninuno ng iba't ibang uri ng karunungan. Ang pinaka-leader ng mga anghel na yon ay ang nagturo sa mga usal na maaaring gamitin ng tao upang magtaglay ng kakayahan. Ang iba naman ay nagturo sa kung anong ibig sabihin ng mga senyales ng buwan, araw, at ulap. Maging sa kung anong nasa labas ng mundo natin ay itinuro din ng mga tagamasid na yon. Kahit ang pagkakahanay ng mga bituin ay naituro rin nila sa atin. Wika ni Lolo Ruben. Dagdag pa ni Lolo Ruben na wala sanang manggagamot o antingero kung hindi nagbigay ng karunungan ang mga anghel na yon. Pero dahil sa ginawa nilang yan, ay natutunan ng mga tao na wag nang dumepende sa Panginoon. At yan ang kinagalit ng Panginoon sa mga tagamasid niyang anghel. Itinapon niya yun sa kaila-ilalima ng impyerno dahil sa kapangahasan ng mga ito. Naturuan ang mga mortal na hindi niya pinag-utos. Matapos mangyari yan ay pinalaho niya rin sa lupa ang mga anak ng anghel na yon. Habang papabulusok ang mga tagamasid ng Ama sa kailalima ng impyerno, ay nag-iiba ang mga itsura nito. Yung dating mga makikisig na mga anghel ay biglang nagiging mga demonyo ang itsura. Yung iba merong napakaraming nagsitubo ang mga mata sa nagsisiitimang pakpak nito at unti-unting nawawala ang mga normal na mga mata nito. Unti-unti ding bumibitak-bitak ang mga balat ng anghel na yon habang umuusok at nagkakaroon ng baga sa ilalim ng balat ng mga yon. Wala silang magagawa kundi harapin ang parusa sa kanilang pagsuway sa utos ng Panginoon. Matapos makapagkwento ni Lolo Ruben, ay gulat na gulat itong dalawa. Si Lolo Berto habang nakikinig, pakain-kain pa ng pulutan, na animoy nanonood ito ng palabas. Matapos makapagkwento ni Lolo Ruben, ay bigla nitong iniba ang kanilang usapan. Nadapo ang kanilang usapan sa manglalason na muntik ng pumaslang sa nanay ni Lolo Berto. Ayon kay Lolo Ruben, na kapag nakabalik na ang berdugong yon ay hindi na niya pahihirapan pa ang manglalason
bagkus ay papatayin na niya kaagad ito. Sana lang, merong alam na usalang manlalasong yon. Wika ni Lolo Ruben. Di lang naman umimik ang dalawa at nagpatuloy lang ito sa pag-iinom. Makalipas lamang ang 2 oras, ay natapos na ang kanilang inuman. Sinamahan naman ni Lolo Ruben ang mga ito upang makauwi ng ligtas. Mahirap na. Baka mahulog pa ang mga yun sa tulay dahil sa sobrang kalasingan. Umuuga-uga na kasi ang tulay na kahoy noong mga panahong yon. Lumipas lamang ang ilang minuto at nakarating na itong 3 sa tahanan nila Lolo Enteng. Agad niya namang iniwan itong 2 sa bahay nila Lolo Enteng at bumalik na si Lolo Ruben sa kanyang kubo. Magbabandang 6:30 pa lamang noong mga oras na yon. Habang papalapit na si Lolo Ruben sa kanyang kubo, ay meron siyang nakasalubong na isang grupo ng taong naglalakad. Mga 11 ang bilang ng mga yon ayon kay Lolo Ruben. Ang ipinagtataka niya lamang sa mga yon, na imbis na dumaan sa gilid niya ay lumapit ang mga yon sa ibang parte ng kalsada, na tila ba iniiwasan siya ng mga ito. Napatigil si Lolo Ruben sa kanyang paglalakad at tinitigan niya ang mga yon. Kitang-kita ni Lolo Ruben na nakayuko lang ang grupo ng kalalakihang yon habang naglalakad. Meron din itong talukbong sa ulo na halos hindi na makita ang mga pagmumukha nito. Kahit anong paninitsit ang ginawa niya sa mga ito, ay hindi talaga siya pinapansin na animoy nagbibingi-bingihan sila. Alam ni Lolo Ruben na hindi mga normal ang mga nilalang na yon. Bagkus ay mga aswang. Napakunot na lamang ang noo nito at napawika ng, "Ano bang ginagawa ng mga to dito?" Matapos yan ay nagpatuloy na itong si Lolo Ruben sa kanyang paglalakad. Habang papalapit na siya sa kanyang kubo, ay biglang lumitaw ang hari ng mga engkanto. Ben, tila ba merong gumagambala sa isipan mo? Wika ng hari ng mga engkanto. Marami talaga. Yung manlalason at yung mga grupo ng aswang na napadaan kanina ang iniisip ko. Sana'y mahanap na ng berdugo ang kinaroroonan ng manlalasong yon. Wika ni Lolo Ruben. Matapos yan ay pumasok na siya sa kanyang kubo at kinuha ang punyal na ibinigay ni Rufus. Pagtanggal ni Lolo Ruben ng punyal sa taguban, ay parabang humihinga ang punyal na yon. Napangisi na lamang si Lolo Ruben dahil sa masusubukan niya ang punyal kung sakali mang gumambala ang mga aswang na yon. Wala siyang pakialam sa bilang ng mga aswang na ito, sa kadahilanang alam niya kasi sa kanyang sarili na mas malakas siya dito ng di hamak. Lumipas ang gabing yon at nakabalik na nga ang berdugo. Napakalayo ng nilakbay nito dahil sa tumakas na pala ang nanlason dito sa nanay ni Lolo Berto. Nahanap naman ito ng berdugo pero sa napakalayo pang baryo dito sa amin. Matapos mahanap ng berdugo ang kinaroroonan ng manlalason, ay inumpisahan na ni Lolo Ruben ang palipad hangin upang makausap ito kahit sa pamamagitan ng panaginip lamang. Nagkausap ang dalawa pero pansin ni Lolo Ruben na meron itong taglay na aral. Hinamon ito ni Lolo Ruben sa isang duelo upang matapos na ang kanilang di pagkakaunawaan. Hindi naman nagpatinag ang manlalaso na yon. Nakalaunay na pag-alaman ni Lolo Ruben na kalahati din palang mambabarang.
Kitang-kita niya ito sa kanyang panaginip na merong mga insektong naglalakad sa katawan nito sa bawat pag-uusap nila. May mga kasama din itong mga maiitim na nilalang sa likuran nito na para bang meron pa itong alipin na isang itim na engkanto. Paglalarawan ni Lolo Ruben sa engkantong yon ay kagaya ito ng nilalang na nakaharap nila Rufus at ng Berdugo. Pero sa pagkakataong ito ay meron na yung dalang isang malaking pananggalang na halos matakpan na ang buong katawan nito. Meron din itong isang sibat na napakatalas ng dulo. At sa tingin mo, kaya mo ko sa isang duelo? Sabihin mo kung nasaan ka. At nang mapaslang na kita. Wika ng manlalason. Bumalik ka sa lugar ng nilason mong matandang babae at doon ay mahanap mo ko. Wika ni Lolo Ruben. Sa Baniki ba? Huwag kang mag-alala. Bukas na bukas mismo ay pupuntahan kitang pangahas ka. Sa bagay, nababagot na din naman ako dahil sa mga walang kwentang manggagamot na pinagpapapatay ko. Sabat nung manlalason. Matapos yan ay biglang nagising itong si Lolo Ruben. Di na niya muna pinansin ang manlalasong yon dahil wala namang bakas ng pag-alala ang kanyang nadarama. Natutuwa pa siya dahil sa ito na mismo ang dadayo sa kanya. Masyadong padalos-dalos ang manlalasong yon na magiging sanhi ng pagkapahamak niya. Kung sa bagay, hindi rin naman makakatakas yon kay Lolo Ruben dahil kaya din naman siya nitong hulihin kahit na malayo pa ito sa lugar namin. Hindi na muna pumunta ang dalawa sa kubo ni Lolo Ruben dahil sa nagtatanim ang mga yon ng palay. Taniman kasi ng palay noong mga panahong ito. Di rin naman pwedeng sumabay sa kanila si Lolo Ruben dahil sa susunod na araw ay magtatanim siya ng palay doon sa palayan malapit sa kubo niya. Inabutan ng gabi itong si Lolo Ruben na pahiga-higa lang sa kanyang kubo. Nag-iisip ng kung ano-anong masasayang bagay, tapos magbubuklat na naman ng kanyang libreta at magbabasa. Pagkatapos niyang magbasa ng libreta, ay magdadasal siya sa Panginoon. Ganon na ganon palagi ang ginagawa ni Lolo Ruben. Sumapit ang gabi at tila ba merong mga insektong bumubutas sa harang na ginawa ni Lolo Ruben palibot sa kanyang kubo. Ang harang na yon ay para lamang sa mga nilalang na merong bahid ng kasamaan sa kanilang aura. Paglabas ng kubo ni Lolo Ruben ay kasabay ng paglitaw ng hari ng mga engkanto. Sinabihan niya yung iba niyang kasangga na huwag munang lumitaw at baka matakot ang manlalason. Hindi na din niya tinawag pa si Rufus dahil baka matakot ang mga ito sa kanya. Nakakapangilabot din kasi ang itsura ng hari ng baylan ayon kay Lolo Ruben. Madali kasing malaman ng mga kalaban nila na napakalakas nitong si Rufus dahil sa nagliliwanag ito sa paningin ng mga kalaban. Habang naglalakad itong si Lolo Ruben ay meron siyang nakitang isang matandang lalaki na nasa may palayan. Meron itong tungkod na hawak at animoy. Napakaraming mga hayop na gumagapang sa katawan nito. Ibang-iba din kasi ang mga mata nito na parang sa aswang din eh. Malamang sa malamang, meron lang itong napakalalim na aral sa kaliwa. Kaya ganon ang itsura nito. Pagkita ng lalaking yon kay Lolo Ruben, ay agad nitong ikinumpas ang kanyang dalawang kamay
na parang itinuturo niya si Lolo Ruben. Matapos gawin ito ng lalaki ay ang pagsulputan ng napakaraming insekto na kinakain paunti-unti ang ginawang harang ni Lolo Ruben. Hindi naman kasi gaanong katibayan ang harang na yon sa kadahilanang maaaring maapektuhan si Lolo Berto at Lolo Enteng kung sakaling lalakasan ni Lolo Ruben ang harang na ginawa niya. Ilang segundo lang ang itinagal at napuno ang harang na yon ng napakaraming iba't ibang uri ng mga insekto. Tuwang-tuwa yung manlalason nang nakita nitong nawasak ng mga alaga niya ang harang ni Lolo Ruben. Mahina pa ang aral mo, bata! Sigaw ng manlalason habang paunti-unting lumalapit dito sa kubo ni Lolo Ruben. Sa bawat hakbang ng manlalasong yon ay ang paglitaw ng tatlong nilalang sa likod nito na nagsisitaasan. Kitang-kita ni Lolo Ruben na animoy meron itong mga insektong gumagapang at pumapasok sa katawan nito. Alam niyang hindi ordinaryo ang mga nilalang na yon at maaaring binigyan ito ng karagdagang lakas nung manlalason. Hinawakan niya ang kristal na ibinigay sa kanya ni Rufus, tapos binulungan niya ito. Agad namang lumitaw si Haring Rufus, ang berdugo at ang tikbalang. Napatigil ang manlalasong yon sa paglalakad nang biglang lumitaw ang mga kasangga ni Lolo Ruben sa kanyang likuran. Yung berdugo, nakaupo lang at nakapikit. Yung tikbalang naman ay nag-anyong tao habang nasa likuran ni Lolo Ruben. Kitang-kita ng manlalasong yon ang pagbabaga at pag-aapoy ng paa ng tikbalang. Matapos makita ng manlalason ang mga kasangga ni Lolo Ruben, ay nag-usal na naman ito. Matapos mag-usal ng manlalasong yon, ay ang kasabay ng pag-alulong ng mga nilalang sa likuran nito. Parang sinasapian ang pag-aalulong ng mga yon. Isang minuto lang ang lumipas at napatigil ang mga yon sa kanilang ginagawa. Biglang umapoy ang mga mata nito at walang pagdadalawang isip na sumugod ito sa kinaroroonan ni Lolo Ruben. Agad din namang tumayo at sumugod ang tatlong kasangga ni Lolo Ruben upang harapin ang mga nilalang na yon. Si Lolo Ruben naman at ang hari ng mga engkanto ay naglalakad ng mabilis upang mapuntahan ang manlalason. Kakaiba ang mga nilalang nakasangga ng manlalason sa kadahilanang bumubuga ang mga yon ng mga malalaking insekto. Para bang tumutunaw yon ng baluti sa bawat paglapat nito sa mga katawan ng kaibigan ni Lolo Ruben. Nang nasabuyan ng mga insekto itong si Rufus, ay biglang nag-iba ang timpla ng ugali nito. Para siyang nawalan ng timpi sa kanyang ugali sa pakikidigma. Agad nitong pinaulanan ng suntok ang napakataas na baluti ng nilalang na yon at sinuwag ng kanyang umaapoy na mga sungay. Halos mapayoko ang nilalang na yon dahil sa ginawa ni Rufus. 2 suwag lang ang ginawa ni Rufus at nabiyak naman kaagad ang panangga nito. Sibat na lang ang gamit ng nilalang na yon at hindi na ito nakaporma dahil sa bilis na taglay ni Rufus. Sa bawat pagsundot nito ng sibat ay ang pagtama naman ng malaapoy nitong kamao. Halos mapisa ang mga ulo ng nilalang na yon sa bawat paghataw dito ni Rufus. Pagsuntok ni Rufus sa dibdib ng nilalang na yon ay nabutas ito. Unti-unti nang nawawalan ng buhay ang nilalang na yon, pero hindi niya pa rin ito tinitigilan. Hinawakan niya ito sa ulo at tumalon doon sa palayan. Ibinaon ni Rufus ang ulo ng nilalang sa putikan at walang habas na pinagsasasapak ito
hanggang sa magsipulasan ang mga insektong nasa katawan ng nilalang na yon. Matapos yan ay inapak-apakan pa ito ni Rufus hanggang sa tuluyan na itong naglaho. Yung tikbalang naman ay parang nakikipaglaro lang ito sa nilalang na kanyang kaharap. Butas na din ang panga ng nilalang na yon at sibat na lang ang gamit. Hindi pa ito pinapatay ng tikbalang dahil tila ba naaaliw ito sa pakikipaglaro sa nilalang na yon. Pagbitaw ng berdugo ng napakalakas na hampas ng kanyang palakol, ay nakailag ang kalaban nito. Hindi na kontrol ng berdugo ang kanyang palakol at tinamaan ang kalaban ng tikbalang. Pugot ang ulo nito at unti-unting naglaho. Napatitig na lamang ang tikbalang nakasangga ni Lolo Ruben sa berdugo. Matapos yan ay umupo na ito upang panoorin na lamang ang laban ng dalawa. Hinataw ng berdugong yon ang nilalang hanggang sa tuluyan niyang mahati ang sibat nito. Matapos niyang mahati ang sibat, ay pinaundayan niya pa ito ng kanyang palakol na naging sanhi upang mabiyak ang mismong ulo nito. Unti-unting naglaho ang nilalang na yon at napaupo na din ang berdugo. Sa pagkakataong ito ay pinapanood nila si Lolo Ruben na nakikipaglaban sa manlalason. Kung iniisip mo na kasing hina ako ng mga nilalang na hawak ko, nagkakamali ka. Wika ng manlalason. Hindi naman umiimik si Lolo Ruben habang lumalapit siya dito. Sinabihan niya ang hari ng mga engkanto na manood na lamang sa laban nilang dalawa dahil nga sa duelo ang paglalaban nilang yon. Napakarami ng mga insektong pumapalibot sa pagmumuka ng manlalasong yon at walang pagdadalawang isip na sumugod ito kay Lolo Ruben. Habang papasugod ang manglalasong yon, ay nagwika si Lolo Ruben ang, "Kung mahina ang mga alipin mo, mas mahina ka sa mga yon." Sabay bunot ng kanyang punyal. Natigilan ang manlalasong yon nang inilabas na ni Lolo Ruben ang kanyang punyal. Ikinumpas ng manlalason ang kanyang tungkod at merong mga peste na papasugod kay Lolo Ruben. Paglapit ng mga pesteng ibinato kay Lolo Ruben, ay tila ba naglalaho ang mga yon bago pa man ito madikitan ang punyal ni Lolo Ruben. Umuusok ang bungong nasa hawakan ng punyal na siyang ikinatakot ng manlalason. Lahat ng pwedeng ibato ng manlalasong yon ay ginawa na niya pero sadyang makapangyarihan ang punyal na hawak ni Lolo Ruben. Kinargahan ito ni Lolo Ruben ng isa sa pinakamalakas na opensa na nabasa niya sa libretang pangkumbate. Para nang umaapoy ang punyal na yon dahil sa lakas ng usal na ikinarga dito ni Lolo Ruben. Unti-unting napapaatras ang manlalaso na yon habang papasugod dito si Lolo Ruben. Isang hampas lang ng punyal na yon ay tupok kaagad ang manlalason pati ang kanyang mga alagang peste. Umusok ang tungkod nitong hawak at merong lumabas na apoy sa mga mata at bibig nito. Matapos yan ay unti-unting napapaluhod ang manlalason na yon hanggang sa tuluyan na itong binawian ng buhay. Tinawag ni Lolo Ruben si Rufus upang bitakin ang lupa doon sa may bandang kubo niya para magsilbing libingan ng manlalasong yon. Matapos mailibing ni Rufus ang manlalason, ay bumalik na sa kubo si Lolo Ruben. Habang naglalakad si Lolo Ruben pabalik sa kanyang kubo, ay nagwika ang hari ng mga engkanto ng, "Ben, mag-iingat ka sa punyal na yan sapagkat naaamoy ko ang mapanakop nitong kapangyarihan."
Matapos magbanggit ng hari ng mga engkanto, ay hinawakan naman kaagad ni Lolo Ruben ang punyal na yon upang pakiramdaman. Tumitibok ang punyal na kanyang hawak sa bawat pagramdam niya rito. Isinukbit niya naman ulit yon sa kanyang tagiliran at nagpatuloy na ito sa kanyang paglalakad. Pagkarating niya sa kanyang kubo ay pumasok na ito upang makapagpahinga. Unti-unti namang naglaho ang kanyang mga kasangga at bumalik na sa normal ang paligid. Kinaumagahan, naglalakad itong si Lolo Ruben papuntang merkado upang bumili ng kanyang pangangailangan sa araw-araw. Umagang-umaga pa lamang, ay nakasalubong niya na naman ulit ang grupong nakita niya noong nakaraang araw. Malakulto ang paglakad ng mga ito at kapansin-pansin talaga ang kanilang katayuan. Kahit tirik na tirik ang araw ay nakatalokbong yon ng mahahabang belong itim na siyang ikinatago ng kanilang mga pagkakakilanlan. Tinitigan lang ito ni Lolo Ruben at nang malapit na ito sa kanya ay bigla na naman yung lumipat ng linya. Tumawid ito sa kabilang kalsada na para bang iniiwasan siya. Hindi na nakapagtimpi pa si Lolo Ruben at nag-usal ito kontra aswang. Kitang-kita ni Lolo Ruben ang pagkamot at pagpalo ng mga yon sa kani-kanilang mga balabal na para ba itong nasusunog. Habang pinapalo nila ang kanilang mga kasuotan, ay sinasabayan ito ng kanilang pag-aangil. Hanggang sa makalayo na yun kay Lolo Ruben nang hindi lumilingon. Alam na alam ni Lolo Ruben na malapit na silang magkabangga ng lahing yon. Di rin naman kasi siya papayag na gawin lang ng mga ito ang kanilang nais, lalo na't sa baryo pa kung saan siya nakatira. Magkakaubusan muna sila ng lahi bago sila makapaghasik ng lagim sa baryo ni Lolo Ruben. Ilang minuto lang ang lumipas at nakarating na itong si Lolo Ruben sa merkado. Bumili lang siya ng asukal, kape, konting delata at kung ano-ano pang pwedeng mabili na magagamit sa pang-araw-araw. Pagbalik niya sa kanyang kubo, ay naroon na ang dalawa at naghihintay sa kanya. Nakaupo lang si Lolo Berto habang si Lolo Enteng naman ay nakahiga sa may pinto ng kubo ni Lolo Ruben. Oh, napadalaw kayo. Wika ni Lolo Ruben. Walang trabaho, Ben eh. Kung sana kasama ka namin sa sakahan, masaya sana. Wika ni Lolo Enteng. May trabaho din kami dito, Teng. Hayaan mo, malapit na. Dagdag pa ni Lolo Ruben. Ben, napapansin mo ba yung kulto na pabalik-balik dito sa atin? Biglang tanong ni Lolo Berto. Napatigil itong dalawa dahil sa tanong ni Lolo Berto. Nag-iisip ang mga yon at ilang minuto lang ang lumipas ay naging seryoso na ang mga ito. Oo, Berto. Di ko nga alam kung saan lupalop yun ang galing eh. Sagot naman ni Lolo Ruben. Alam ko kung taga saan yun, Ben. Minsan na ding narinig ko ang lahing yun sa tatay ko eh. Sagot naman ni Lolo Berto. Ayon kay Lolo Berto, na ang lahi ng aswang na yon ay ang pinakaunang angkan ng mga aswang dito sa amin na nangyayanggaw sa mga bagong usbong na aswang sa Masbate nitong pangkasalukuyang panahon. Tinuturing ito ng ibang aswang bilang mga maharlikang lahi sapagkat ito ang nagbigay sa kanila ng kani-kanilang mga kapangyarihan at abilidad. Lahat ng aswang na makakasalubong ng mga ito
ay nagsisiyukuan upang magbigay ng respeto. Sa lahat ng angka ng mga aswang ay yon ang pinakabukod tangi. Dahil ang kanilang hari ay kalahating engkanto at merong kakayahang tawagin ang kalahating bahagi ng pagkatao nito. Tinatawag nito ang parte ng kanyang kaluluwa upang maging bahagi sa laban na kanyang kakaharapin. Maging ang mga ibang aswang ay walang panama sa hari ng mga yon. Dagdag pa ni Lolo Berto na ang hari ng angka na yon ay ang pinakamalakas sa lahat at hindi yon dapat ipagsawalang bahala lamang. Kung sa gamit at mga aral ay napupuno din ito ng kaalaman, kaya naman lubha itong mapanganib. Ang dilang mawari nila Lolo Berto kung bakit nadapo ang mga yon sa lugar nila. Halos nagsisitaasan ang kanyang mga balahibo sa tuwing nakikita niya ang mga ito na naglalakad sa kalsada na para bang pangkulto ang mga kasuotan. Isipin nyo, habang naglalakad kayo sa kalsada ay bigla kayong makakasalubong ng isang grupo na merong mga belong itim at hindi kita ang pagkakakilanlan. Nakakakilabot, di ba? Ganon na ganon ang nararamdaman ni Lolo Berto at ramdam niya rin ang nagsisibigatang presensya ng mga yon. Hindi na gaanong naapektuhan si Lolo Ruben ng mga ito sa kadahilanang malawak ang kanyang karanasan sa pakikidigma ng iba't ibang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Matapos makapagkwento ni Lolo Berto, ay nagtanong si Lolo Ruben sa kanya kung may buntis ba sa baryo. Alam niya ba kung saan pumupunta ang mga yon at kung ano-ano pa? "Oo, Ben, merong buntis dito, anak ng manggagamot. Hindi dito sa atin bagkus sa iba yung barangay na malapit sa atin," sagot ni Lolo Berto. "Ah, kaya naman pala. Napapadaan lang dito sa atin," sagot naman ni Lolo Ruben. Matapos nilang makapagkwentuhan ay binasag na ni Lolo Enteng ang kanilang paksa. "Ben, kape tayo? Masyado nang mahaba ang kwentuhan eh. Umagang-umaga pa lang oh," wika ni Lolo Enteng. Matapos nilang marinig ang sinabi ni Lolo Enteng, ay tumawa lang naman ang mga ito. Si Lolo Berto ay nagsigana ng apoy upang makapag-umpisa ng magpakulo ng tubig. Itong si Lolo Ruben naman ay isinalin ang kanyang biniling kape at asukal sa mga lalagyanan nito. Habang nagsasalin ay napapaisip itong si Lolo Ruben kung tutulungan niya ba ang manggagamot na yon o maghihintay siya sa paglapit nito sa kanya. Nag-iisip rin siya kung saan ba nakatira ang mga yon at unang beses niya palang itong nasilayan dito. Ilang taon na siya sa lugar nila Lolo Enteng pero ngayon niya pa lamang ito nasilayan. Alam niya namang malalakas ang mga ito dahil rumerespeto ito sa mga naaamoy nilang may lihim na karunungan. Kapag mangmang at mahina kasi ang aswang, ay wala itong sinasantong babanggain na nagiging sanhi ng pagkamatay nito. Lumipas ang mga araw at merong isang panauhin ang bumisita kay Lolo Ruben. Magbabandang hapon yon nang merong nagtungo sa kanyang kubo. Naroon pa sila Lolo Berto at Lolo Enteng noong mga oras ding yon. Pagkatingin dito ni Lolo Berto ay tinawag niya ito. "Manong Ambrosio, ano hong kailangan nyo?" wika ni Lolo Berto habang papalapit itong mama. Nandyan ba si Ruben?" tanong nito. Agad namang tinawag ni Lolo Berto si Lolo Ruben para makapag-usap na ang mga yon tungkol sa pakay ni Ambrosio. Agad namang pinaupo ito ni Berto at binigyan ng makakain. Si Lolo Enteng at Lolo Berto ay umupo sa pinto ng kubo ni Lolo Ruben upang makiusyoso sa kanilang pag-uusapan.
Nang makaupo na itong si Lolo Ruben, ay nagwika si Ambrosio ng, Ben, personal na akong lalapit sa iyo dahil hindi ko na kaya ang mga nilalang na umaaligid sa pamamahay ko. Hindi na sila tinatabla ng mga pangontra ko eh. Kahit anong pauso ko sa bahay namin, nakakalapit pa rin ng mga yon. Alam kong hindi basta-basta ang mga yon. Dahil alam kong mga sinaunang aswang ang mga ito. Pagpapaliwanag ni Ambrosio. Pinakinggan lamang ni Lolo Ruben ang salaysay ng kanyang panauhin upang maliwanagan siya sa nangyari bago niya ito tulungan. Kahit naman hindi ito humingi ng tulong sa kanya, ay tutulungan niya pa rin ang mga yon. Hanagob ang tawag sa angkan na nakabanggaan nito ni Ambrosio. Kaya hanagob ang tawag dito sapagkat hindi ito kayang pigilan ng kahit anong pangontra sa isang bahay sa tuwing sasapit na ang lalim ng gabi. Habang palalim ng palalim ang gabi, ay palakas ng palakas ang mga ito. Ang tanging nakakatakot lang sa aswang na yon ay ang lakas nito. Kaya nitong basagin ang kung anumang uri ng sumpa na ginawa ng mga sugo ng Diyos upang maprotektahan ang mga lalang nito. Kahit sa entradang pinto ng bahay ay makakapasok yon ng walang kahirap-hirap. Bukas man o sarado ay hindi nito alintana. Ang lahi ng mga hanagob na aswang na yon ay pinamumunuan ni Antonio na pang-53 hari ng mga sinaunang aswang. Napakalakas nito. Kapag nakipaglaban ka dito at naabutan ka ng lalim ng gabi, ay tiyak na ang kamatayan mo. Kumbaga, hindi ka lang nakikipaglaban sa kanya, bagkus ay sa takbo din ng oras mismo. Ang pinakamahirap lang nakalabanin ay ang haring yon dahil sa napakalakas nitong engkantong kasangga. Walang nakakaalam kung hari din ba ng mga engkantong itim ang nagbabantay dito sa hari ng mga aswang. Bihira lang itong makitang makipaglaban at pumapatol lamang ito sa mga taong karapat dapat kitilan niya ng buhay gamit-gamit ang kanyang kamay. Ito din ang kumitil sa manggagamot na minsan ang nilapitan nila Lolo Enteng at Lolo Berto noong mga panahong napadapo sila sa ngipin ng bundok. Walang awa nitong hinugot ang puso ng manggagamot na yon nang minsan niya itong makaharap. Animoy, isa lang itong taong walang alam sa espiritual na mundo dahil sa ginawa nito. Dahil sa mga narinig niya, katakot-takot na paghahanda na ang gagawin ni Lolo Ruben. Okay, let's go. Narinig nyo naman, di ba? Bakbakan to sa next episode. Hari sa hari, manggagamot at hari. Napakagandang laban. Pero first time ko lang marinig yung hanagob. Baka meron nakakaalam dyan sa inyo. Comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.